So, ginisang mais. Lanang mais. Bulaklak ng kalabasa. Kamatis. Sibuyas. Bawang. Talbos ng kalabasa. So ito na yung ating kalabasa. Sunod natin yung mais. Kaya ayam dalawa. Ito na yung ating mais. I-wash lang natin to. Ayos na. Katingin mo. Ayan yung kamera. Okay, so maglagay tayo ng mantika. So igigisa lang natin yung kamatis tsaka bagong ginamos sa sibuyas at bawang. Okay, so ilagay yung bawang. Ilagay ang sibuyas. So kung medyo nangangamoy na, mabango, lagay ang kamatis. So lutuin lang ng mabuti yung kamatis. Katapos yan, pwede nang ihalo yung bagong ginamos. So itong bagong ginamos, igisa natin. Pagka nagisa na ito, maglagay tayo ng 2 tasa ng tubig para palambutin yung mais. Ng 2 tasa ng tubig. Okay, so pwede nang ilagay yung mais dito. Palambutin natin yung mais. Okay, so nailagay na yung ating mais. Palambutin lang itong mais. Timplahin yung lasa. Saka pwede nang ilagay yung bulaklak ng kalabasa.
So numalpas di dyan, mabalinin ti mga ano, naluto. Okay, takpan natin. Okay, so lutuin lang natin ng higit 1 minuto. Pwede na to. Okay, so luto ng ating mais kalabasa. Ayos, kainan na. Ito rin yung mais. So, tikman natin with kanin. With bulaklak. Okay, say hello to our subscribers! Ayan, sarap ng mais, tsaka kalabasa, tsaka saluyot na pakbet. Okay, magsubo na tayo. Don't forget to subscribe!